palo na yung tunog niya mga kabro. Connecting rod, timing gear, cam follower, lost thread. Sama-sama na dyan. Ayun o, may tagas pa dyan o. Ate lang boss. Okay, good morning mga bossing. Bossing. From Bayambang ba? Bayambang? Okay. Mga boss, good morning. Taga Bayambang dyan. Mga Bayambang, shout out. Magawa na kayo dito kay Kabro. Habang malamig pa dito sa SM. Silong ng mangga, medyo Naligaw kami dito sa si Isem. medyo lumalaki na yung mga bunga. Okay, overhaul 'yon. Patayin na natin para lumamig. Dito rin sa kabila. Pati ito, boss? Oo. Anong kwan nito? Yan si troubleshoot boss kung ano. Sige man, boss. Pakinggan nga natin kung anong kwan nito. Karasakas ng makina niya. Medyo mas malinis ng konti ito Magaspang lang, malagitik. Timing gear. Baka sakaling makuha pa sa top overall yan, boss. Kung timing gear lang. Basta walang gewang yung sigunyal niya. Hindi mabababa yung makina. Tapos ito ano. Para yung driver ko, boss. Saan, boss? Papatune up mo yung driver. Ay, boss, kamusta yung takbo? Ano? Mina boss. Ay. Yung ano. Mayroon yung neutral. Tsaka ito ipapang ko na rin. Mahirap i-neutral. Nagpalit lang ako ng kabli. Yung kanya. Ay, mababa masyado. Ay, ilang beses na ako nag-adjust dyan. Hindi, diskartin natin mamaya. Masyadong mababa yan lang kagat niya lalo na pag mainit na yan, wala na. Mahirap na talaga magbawas. Tingnan mo itong mga Tunap din. Ayan, boss, barako, tune up. Okay. Yan, tune up lang din yan, boss. Ayan lang, tagas. Sige. Tapos tune up. Ito, tapos nang ma-tune up, barako ni bossing from Ordaneta. Tapos conversion 200cc motor ni bossing. Kabro. From Tarlac, bro. Okay. 200cc sa Skygo 125. Yan, may mga dala-dala ng materialis si Kabro. Ayan Shoutout Kabro, Jowa Works. Ayan si Kabro, yung bumili sa'yo. Kailan bumili bro? Kagabi lang? Ay, nakita ka dyan, yung post na ni Jowa. Okay, yan